Hello everyone! Chris wants to know how to make nouns plural. So Chris, para maging plural ang ating noun, halimbawa, meron tayong word na dish. Itong dish ay singular, di ba? Para maging plural yan, dagdagan lang natin ng es. Itong box, dagdagan lang natin ng es para maging plural. Itong dress, magiging dresses, plural na yan. Itong waltz, magiging waltz. Iyan ay mga nagtatapos sa S, X, Z, CH, SH, SS. Kapag ganyan ang ending ng isang word na noun, yan ay dadagdagan lang natin ng es at meron ka na agad plural niyan. At yan ay nangangailangan ng plural verb. Halimbawa ay, the dishes need to be cleaned. Yung dishes ay plural, kaya ang kasunod na salita ay are, which is plural. Yung boxes, the boxes are open. Yung boxes ay plural, kaya ang gagamitin natin ay are, kasi yung are ay dapat lang na katambal ng plural subject. Meron ding words na hindi pwedeng dagdagan ng es para maging plural. Yung mga nagtatapos sa X, halimbawa ay oxen, yan ay irregular plurals ng nouns. Like quizzes, naging doble yung Z para maging plural. Okay? Halimbawa ay meron tayong tomato, heroes, potatoes. Dadagdagan lang din natin yan ng es para maging plural. Okay? Halimbawa ay the tomatoes are expensive. Are na ang ating gamit kasi meron tayong es, dinagdagan natin ng es yung tomatoes at naging plural na kaya are. Are, let's say, expensive, mahal. The tomatoes are expensive. Okay? So, yung heroes, potatoes, yan ay mga nagtatapos sa dito. Sa O na preceded by a consonant. Itong consonant dyan natutukoy itong T, yung R, yung T. Yung consonant, halimbawa ay T, tapos may kasunod na O, ay dapat dadagdagan ng es para maging plural yung word na yun. Okay? Diba ang vowel natin ay a, e, o, o, tas ang consonant natin ay yung mga natira pang ibang letters. So, kapag yan ang sinusundan ng O, dapat es ang idagdag para maging plural yung word. Halimbawa pa, paano pag vowel ang kasunod ng O? Ito, zoo. S lang ang idadagdag natin para maging plural. Ito, radio. Radio ay yung kasunod bago mag-O, diba? Kaya S lang yung dinagdag natin. Tattoos. O. Vowel yung kasunod ng O. Kaya S lang yung dadagdag natin para maging plural, na nangangailangan ng plural verb, yung R. So, dagdagan din natin ng S para maging plural. Halimbawa ay days, toys, kidneys. Yung mga yan ay nagtatapos sa Y, diba? Tapos, bago ang Y ay vowel. Itong vowel ay O, A, tsaka E. Kapag ganyan ang itsura, dapat ay dagdagan lang natin ng S. Days, toys, kidneys. Ganito naman, kapag nagtatapos sa Y at halimbawa ay babies. 'Di ba ang babies, ganito yung singular niyan ay baby. Tanggalin lang natin itong Y. Dagdagan natin ng I, es para maging plural. City, cities. Lady, ladies. Ganyan. Es, change Y to I and add es. Dagdagan naman natin ng S, lahat ng nagtatapos sa F. Halimbawa ay hoofs, beliefs, cliffs, cuffs, chefs, proofs. Lahat ng nagtatapos sa FF, FE. Dadagdagan lang ng S para maging plural. Halimbawa, kapag elves, yan ay exception na pinalitan lang yung F ng V, tsaka dinagdagan ng S.
Hindi lahat ng nagtatapos sa F, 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 E, I, S lang yung dinadagdag. Meron ding iba katulad nitong elves. Elf talaga yan. Elf. Pinalitan lang yung F ng V, tapos dinagdagan ng S. Ito, half. Half yan kasi. Pinalitan yung F ng V, tapos dinagdagan ng ES. Knife. Naging knives. Knives. Katulad yan. To. Papalitan lang yung F ng V, tapos dagdagan ng ES para maging plural. Okay, halimbawa ito, dadagdagan lang natin ng S kapag compound nouns. Dadagdagan natin ng S sa first word, ito. Sergeants at arm. Hindi pwedeng sergeant at arms ha, kasi compound nouns yan. Dapat ang S ay lagi nandito sa first word ng compound noun. Mothers-in-law. Hindi pwedeng mother-in-laws. Dagdagan lang ng S para maging plural. Kapag number naman, dagdagan lang din natin ng S. Katulad nito, two, naging twos, or ours. Sa letters yan. Tapos sa names naman, dagdagan lang din natin ng S para maging plural. Joeys are missing. So, maraming Joeys yung nawawala. Dagdagan ng S. Kapag, abbreviations, yung meron ng point, para maging plural, dagdagan natin ng apostrophe S. Para hindi nalilito, hindi nakakalito. Kapag small letter, dagdagan din natin ng apostrophe S para maging plural, para hindi nakakalito. Tsaka ito capital letter, tsaka ito abbreviation. Ito capital letter. So, ganun lang pagdadagdag ng pwedeng apostrophe S, o kaya S lang, o kaya ES, o kaya change Y to I to make plural nouns. Okay, Chris? Thank you.